Hello, good morning po sa lahat. Welcome to my channel. Ang topic natin ngayon is about tips on how to become successful. So, una na gagawin natin is we have to set a concrete goals. Dapat yung goals natin is malinaw. Dapat crystal clear yan. Kasi pag yung goals mo medyo malabo, so yung utak mo medyo malalayo doon. But if you have to make your goals as clear and as concrete, then your mind will think of it, and if you think of it repeatedly, it will become part of your subconscious mind. So, no matter what you do, anong yung mga ginagawa mo, ano talaga yan, mag-surface yan. Kasi, klaro-klaro yung mga goals mo sa buhay. Second is that, we have to build a good habit. So, pangalawa is that a good habit. Or if you fail to build a good habit. So, kung ano yung mga iniisip, ano yung gusto mong umabot sa buhay. Pag wala kang ginawang magandang habit yan, kung paano yan makukuha, hindi talaga yan ma-realize. So, dapat you have to build a good habit in order for you to attain or to reach the goal that you have placed in your mind. Third is that you have to find a mentor. So, kailangan talaga natin na magtuturo. Kasi, example, kung gusto mong umaman or gusto mong magnegosyo, if you don't know how to run a business or if you are venturing into something na hindi mo alam, dapat may mentor ka talaga. Kasi yung mentor mo, siya yung magtuturo sa iyo kung ano yung mga gagawin mo para magiging maganda yung takbo na yung gusto mo. Alam naman natin na pag may mentor ka, siyempre, ang hanapin mong mentor sa magaling or yung may karanasan na or have a vast experience about the business. So, kailangan talaga ng mentor. Third is that, learn to say no. May mga panahon talaga na dapat mag-say no tayo. Kasi naman, kung palagi tayong nag-say yes or yes, eh, yung inaano pala sa inyo, may sinasabi sa inyo, punta tayo doon, mag-iinuman tayo, then ikaw pala yung gagastos. And you'll say yes. Dapat marunong kang mag-say ng no. Kasi kailangan talaga yan. Hindi sa lahat ng bagay na mag-yes tayo. Kailangan nating pag-isipan kung ano ba yung papasokan natin. Ano ba yung sinasamahan natin? Ito ba yung nakapagpapaganda ng buhay natin? O ito yung magdudulot lang ng kapahamakan? Kaya ugaliin natin or mag-practice tayo na mag-say no. Then, of course, you have to be smart about money. So, in everything that we do, or if you have money, dapat you have to be smart. So, you spend your money wisely. If you are an employee, and if you are receiving a salary, sabihin na natin na tumatanggap ka ng 20,000 or 30,000 a month. So, dapat i-invest yan naman talaga yan. Gagastuhin mo yan ng tama. Kasi pag sumasakot ka ng 20,000 tapos you spend more than that, eh talagang magkalit-silit siya ang buhay mo. So dapat, ang gagawin mo dyan, save a portion, din yung natira. Personal expenses, ano pa sa family expenses. Kaya kailangan din natin kumain, kailangan din natin bumili ng damit, kailangan din natin pumunta ng trabaho. So at least you have to set aside little savings sa monthly pag after mga 1 year yan, malaki na yan. So, hindi mo lang malalaman na mayroon ka palang magagamit in case of emergency. Then, of course, learn from your mistakes. Alam mo naman kasi sa atin, dami na tayong mga experience. So, kung sa tingin natin na yung pinasok natin ay isang pagkakamali, dapat magiging alerto tayo dyan. Kasi dapat yung mistakes na nagawa na natin, hindi na dapat yan mauulit-ulit. So dapat we have to learn paano. Example, if you are in a business, then you experience failure, so you have to examine, paano ba nagiging failure yung business ko? Ano ba yung nangyari? So dapat malalaman natin na.
So, itong anim na states kung paano maging successful is magagamit mo ito. At saka kung gusto pa kong madagdagan yung kaalaman kung paano maging successful, we have a lot of available materials. So, alam niyo naman ngayon na ano na ngayon. Isang typo lang sa Google kung may kasagutan. So, I hope na you learned something from me today. Kindly subscribe my channel. Kita-kita tayo ulit. Magandang umaga po at mabuhay tayo.